Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman yung natin gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na yellow lily na pang wedding invitation. Pero pwede din ito na pang debut invitation or 18th birthday. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ng layout na ito, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang yellow lily background. So yun lang yung kailangan nyo i-search dyan sa Google. At sure ako na mahanap ninyo dyan yung image na ginamit ko dito. Pero meron akong good news para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google. Nandyan sa description box yung ginamit ko na image dito. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. Pero meron pa akong isang good news kung ikaw ay tamad na, wala kang time o hindi mo magawa ang layout na ito. Ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo lang na email ako. Nandyan sa description box ang email ko. So i-email mo na lang ako kung gusto mong i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman i-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, yun, meron na tayo nitong yellow lily na pang wedding invitation. Pero pwede din ito na pang debut invitation or 18th birthday. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!